I-marinate ko muna itong baboy ng kalamansi at saka ng toyo. Meron tayo dito ng 6 na pirasong kalamansi. Yun, kinigya ko na. May buto. Okay. And then lalagyan natin ng mga 2 tablespoon na toyo. Pagkatapos nito, hayaan muna natin ng mga 2 oras, pwede na yun. Pagkatapos nun, ipiprito natin. So, iwanan muna natin ng 2 oras. Iprito naman natin ngayon yung baboy. Maglalagay tayo ng konting mantika. Isa-isa natin. Dinrain ko to, tinanggal ko sa pagka-marinate niya para ma-prito natin, hindi siya mag-tubig. Baligtad natin. Okay, pwede na to. Turn off po muna itong ating kalan para hindi siya magtatalsikan. Ngayon magigisa na tayo. Maglalagay tayo ng konting butter. Tapos ilalagay na natin yung ating bawang. Sabay na natin yung ating onion. Susunod na natin yung ating tomato paste. Kung meron kayong tomato sauce dyan, pwede yan. Ito, tomato paste ang ginamit ko kasi may sobra ako. Tapos, isusunod na natin yung ating baboy. Sayang yung juice. Ibuhos na rin natin ngayon yung ating pinang-marinate kanina na kalamansi toyo. Ngayon, lagyan na natin ang tubig para papalambutin natin siya. Lagyan na rin natin ng ground pepper at saka konting chicken powder. Pagkatapos, takpan na natin. Balikan natin pag malambot na siya. Mahusok kasi, alam mo, malamig sa labas eh. Nasa labas ako nagluluto. Okay, malambot na siya. So, ilalagay na natin yung ating carrots at patatas. At lagyan na rin natin ng 1 teaspoon na sugar.
So takpan natin uli. Palalambutin lang natin yung ating patatas at carrots. Ilalagay na natin ngayon yung ating bell pepper. Palambot na yung ating mga patatas. Ngayon ang gagawin natin, tikman natin kung anong kulang. Medyo matabang siya. So, lagyan natin ng 1 teaspoon na salt. So, ito, luto na to. Ngayon, isi-serve na natin siya. Luto na yan. Ang bell pepper naman, pwede mong kainin na sariwa yan. Ng fresh. Ito na yung ating finished product. Ito na yung ating pork asado. Thank you for watching.